hawakan mo to. So, parang, yeah. And then medyo lapit mo sa mukha mo. Yeah, that's it. Tingin sa camera. Yeah, one more. Alisin ko lang yung kotse sa... Yeah. Maganda yung tingin ka... Yeah, that's it. Ibaba mo yung kamay mo na isa. Ibaba mo yung kamay mo. Yeah. Yes, that's it. Tingin ka sa side ulit. Wait lang. Meron yung kotse sa likod natin kanina. So medyo baba mo to na hawak. Yan. Yung buhok mo medyo gano'n mo na konti. One more. Yeah. I think we're good. Maganda yung texture ng wall. Alam mo yung para maglilin ka lang dito. Dito ka. Kasi kukuhanin natin yan. Gusto mo gamitin na to? Pwede naman. Yeah, kasi... Model to be fair. Wait lang. Like this? Yes, medyo dumikit ka sa wall, yeah. Medyo side ka. Yeah. That's it. One more. Gawin mo ulit nga yan, yung nakatingin ka doon. Tapos, tingin ka dito. Tapos yung bag medyo i-lift mo ng konti. Yan. Yes. Yan. Yeah. Tingin ka ulit doon. Yan, dito. Yan. Alright, one more. Isa pa. Ibahin mo yung... yes. Yeah. Parang naglakad ka, Okay. pero gumaganon ka. This way lang. Yes, alright. Dito ako mag-stand. Magsa-start ka doon. Dalaming gumanong ka na lang. Parang gumanong ka lang. Actually, ganito siya, oh. Parang ganun ka lang. Oh, okay. Yeah. Para yeah, dyan ka lang. Yeah, dyan lang. Wait lang. Nag-distract ako sa... Dito ka pa. Okay. Diyan ka. Urong pa ng konti. Dito pa. Wait lang. Go. Huwag ka tumingin sa akin. Alright, let's see. Okay, maupo ka dito. Yes. Yeah, wala. Ito pa, sir. Ang tinanggal ito. Okay lang ba yan? Oo, that's fine. Basta huwag malina lang.
Upo ka. Gusto mo naka-close? Open mo siya. Opo. Dito ka sa gitna. Yan. Alam mo upo na. Alam mo upo kanina? Kayo Same. na ako sa ano. Madumi ba? Dirty. Patayo ka na lang. Okay, sige. Tumingin ka doon. Tapos yung kamay mo, alam mo yung ganun ka? Yes, that's it. Dito ka pa? Yeah. Dito pa ng konti. So, ang gagawin natin ngayon, Dito? yeah, dito. Set mo sa gitna or dito? Dito ka. Huwag masyado. Alam mo parang naka-side view ka lang sa akin. Nakaganon ka. Like talikod, tapos nakaganon Yes, sa'yo? yes. Hindi mo siya nakatalikod. Dito ka, and then yeah. Okay. Isa pa. Tingin ka doon. Ay mo umupo. O sige na nga, uupo na nga, sir. Yan, tapos ganun ka. Wait, ganun. Yung isa. Yes. Yan. Isa pa. Tingin ka dito. Tingin ka doon. Yan. Okay, upo ako para i-level tayo. One more. Isa pa. Tingin ka doon. Hindi. Tingin ka dito. Yan. Kamay? Yes. Gusto ko yung naglalakad ka dito. Okay. Papunta sa akin. I think with bag. Kasi kailangan mo ng accessory like to Pero slow walk? slow. Slow walk? Gawin mo nito yung ginawa natin, yung gano'n. Okay. Dito ka. Yeah. Dito ka nga. Kasi dito ako kuha ng picture. Gusto ko yung spot mo dito sana eh. Kasi parang makuha ko. Head lang. Okay. Dito ka pa ng konti. Yes, that's it. 2, 3. Nagit lang. Go. Tingnan natin. Masyadong gets up. Can I see? Ay, ang ganda ng color, babe! Diba? Hindi, ayoko. Dapat hindi ko tinatanggal yung... Dapat nakababa lang yung kamay ko, I think. Para walking mo talaga. Ay, hindi ako dapat tumingin doon. Dapat hindi lang straight. Walk sila. Straight. Saan ang point of reference mo? Yeah, tama. Yeah. Okay, hindi ako hindi lang. Yeah. Okay, that's fine. Yung isang kamay mo pwede mo hawakan yung jacket mo na gano'n. Yes. Okay. Pwede, di ba? Yeah. Okay. Yeah. Uro pa na konti. Yeah. Hit lang. 2, 3, go. Hindi ko na po hit. Hit lang. 1,
1, 2, go. Alright, let's see. Let's see if I got it. Hindi, diyan ka lang. Yan, pikit ka lang. Tingin ka dito. Tingin ka doon sa kotse sa side mo. Tingin ka sa side. Tingin ka sa... Yan, yan. That's it. Tingin ka dun sa leaf. Tingin ka ulit sa akin.